Yan, ada request da. Di madramatista kayo, sir. Ako, yung dramatista pa ka ma'am dito eh. Kaya, di ba, ready kayo para to shooting, wala na. Oo na. Ano maguskustab siya, Melda? Ay, amo malagip di ko Siyempre, day din nagbidaan ta kuya. Ayan, apo nagbida ta idi nga duwa. Malagip mo pa ingat ako na. Ay, title na kititra mga lapoluwan. Malagip mo pa ingata. Pag-akman, the name Ruiz akas Nelson Rupas. Imelda Teodoro akas Aimee. Sino di may san? Ni Alma Corpus akas Almira. Yan. Agnes Atod akas Mama. Isang may kanto Mama. Malagay mo na sitwasyon nga ko nangamin dajay may sa love triangle dajay. Dajay may kadwa may dakam ti gasawa kini Aimee. Nelson kini Aimee so gasawa. Ngem problema da handama ti anak. Di ko nga adamapan nga babae. Ipa-adapt na dajay kwa anak na. Ngem di kondisyon siyak milat agbaling nga yaya ko na. Malaki bumpay ka na ko na niya. Pay. Kasalaman mo ko idina ako. Aba, sakti po akin na putot ka na anak mo. Eh, jay, dami to siya ka drama. Dapat kanta na nga marik. Ano na? Narikat lang. Yatim so na. Dajay among kanta na. Dajay refrain na. Malagip mo paingata iti sirok tiya duwa bitwen panakay palais as aso kenareng di pulus agpatingga awan ti sarday na kaanunto amaulit de kanun to amaulit de ragsak ta ko na. Lakas-lakas dyan. Ipa-revive ko nure jay. Revive mo to. Pakantak to pa-cover ko to. Kaya tati nang produce idi tinang gatang kanyak idi na kanta nga ginumpos ko ket ni Daddy Just Alwad na nga Rudy Corpus nga tinangkantay ket ni Saddam. Ano na? Ni Grace Saddam. Grace Saddam. Yan. Ngayon tinangkanta idi madamati drama. Marigay mo na jay? Remy malaki. Kumlat itan. So dang kanta idi hampay na i-record. So dang kanta. Malaki mo pa kata. Okay. Sumagdara na dati sequence Melda. Ya drama. Agasawa tan. Yung problema ta, saan ta nga, madante anak, ano trabaho ni Nelson ito eh? Malagip mo? Haan. Announcer. Iso nga na-inlove jay listener na, ni Almira. Makapa-inlove yung boses na. Ako malipatan na dyan ka. So, sinurat ko. Ayan. Nag-drama ka kanaw. Amom ag-drama on script na? Ay, wala. Ikita. Kasla ka na yun nakag-drama, bes. Magan. Kasi iti sequence, rabiin, ganoon pa ni Nelson, siyempre, pampanunutan, ayan na, daman pag-inumanan, at iti sidong ti babae, aging gadim ti ngisuna. May lokadjeri daw. Nga, narik naman, nabartek man, naghawid ka pa lang, kung saan, bagmat ka na, disgrasya ti kasta nga lang, nga nabartek ka, nag-drive. Alam mo na, labing pinas ko, bakit di nang disgrasya ako, nga awa na kon, kapataw mo na sa serbi, ti kalalaki, aking ganatid, madlay ka, ganak, ganan. Nakapimpinas ka, Aimee. Yung makaslawan sa serbi, tadi nang may kanti anak. Ano, makinam siya sequence? Okay, lahat na magdara ka ron na. Nervyos ako man na, nabayagsak nagdrama. Wala, alam mo, nagdrama ka, one script, kaya? Okay. Ito nga rin tuloy, kaya sa datanggan, ti drama nga napuluan, malagip mo pa nga ta,
Idi ta sumangpet ni Nelson gasto ni manen ti misuot ni Aiming asawa na tanaladaw kan nakainumanan nga si Mang Petket. Kami nakabarbar ka ng ilokatrida. Kasanamat ngamin, honey. Itatay ka pa'y lahing karurayan. Manon nga oras tinapalabas. Sana ka makaturog nga awang kay tisidong ko. Ano ko madrason tap nurumbang nga orayan na kada ka diserserbe na karot agkaidata man nga dinakmat lang may payan ti anak. Amo mga dino apay kasto teraramidek. Apay mo mga dino apay kasto ti papaspasama kanya. Honey, amom no kasano. Amom nga kayat ko nga mapututan na. Anya ka ti aramidan ta, honey. Kat sampay nga na iparbeng, saan pa'y nga ipaay ti apo iti anak para kadata nga dua. Nga mawa na pulos ti diferensya amomat nga nagpa-check up ta. Tinakaskas daw, agsikog kay tulukan marigreg, agsikog kay tulukan marigreg, inton ka ano nga saan nga marigreg, Honey, please. Saan ko mga daytay ti pagsaritaan ta? Ano oras tinas ka na Maasik ako magkaniyak. Ano rumbeng nga kaasikan ka? Saan ko ayating ka ni saan ko kayang nga mapukaw kay tibiyag ko. Anya kumat kasangit mo, rabrabi, apay nga nas ka na pagbugaw, baka na makaring ni mama. I don't care no makaring. Kan ka na yung kadigas to'y ti pagsarsaritaan ta. Anak. Honey, maumagmet te. Ano serve mo ko mga nga babae nga dinakmaikan ti anak? Sorry, no kayat mo iti mang putot iti sa balik. Go ahead. Ha? Uray na sakit kanya, honey. Uray na sakit kanya. Apay, alam mo hindi ito nga mapaspasamak ka na kayo. Mama. Rabi nga gap-apa kayo. Kang kanayon lata na kastoy. Kanayon na nga ipaulit-ulit kanya nga awan serserbik nga babae, mama. Anya di aramidek. Mama. No saan nakmet Di na masikugan. Nalpas kayo nga nakapagpa-check up iti doktor. Panawin laing tirurayan nyo tapnon iti kasakit maadaan kayon tumet laing iti anak. Ngem no bilang man kasta ti mapasamak nga awadlat. Pasama nga kinawatan kayo. Haga kasagag sinsinnidir kayo. Laglagi pemiho. Asawam ti anak ko. Ket masapol nga si Kamet laing ti umuna nga makaawat ken kuana. Doon niya ti sitwasyon na. Haga kasagag sinsinnidir ka. Mawatan. Lawan, mama, hustunan. Awan ti pagpatingan da dun sa anteng Abo yun na panuga ko nga. Magpampanunod ti kastoy. Isukurot. Kaguyay ka ko. Isura ko na kaustunan. Agserting kaya! Hanesa! Wala na natustunan. Hingka ni ti kwarto yo. Ket urayam laingan ng parbeng tirik na na. Nagsakit kaya, mama. Nakasaksakit unay. Saan? Naman inyo ka di ka naragsakan ka na ikamang ka na kayo nga. Didakban may kanan ti anak. Honey, enough. Saan ko nga kaya titikas na? Ang subli ka pa ilagabi. Numay kantuyin ko naklagarudan. Daw di script ha. Ngayon maadada cut dan o daki script. Ayan, adi kayo sa kat may salakad paset kadagiti kat drama idi nga malakip mo pa yung hata. Yun. Ni Nelson Ropas may isang announcer diya, dumata babae ni Almira nga dingding nga kaging napan di istasyon ti radyo kahit nala makita diya. Idol na inararapaap na. Ngayon aksidente nga ko naya na natagi ko na. Diya babae. Gabuta sa handa handa maadaan ti anak na pameten. Isagot ko kada kayo ti anak ko. Ngam ti kondisyon, siyak malit lang tagbaling nga yaya ko. Agasem, may isang lalaki, doon ang babae. May isang balay. May isang balay. Nagsakit kaya. Mapanakin na di anak nakastagat. Medyo ubain met ni Almira kastagat. Madamag dededa at makikita naman niya. Malagip na agad, malagip mo pa nga ta Nelson. Iti sirok dagiti bituin na. Kung amin, kasi among istorya na among istorya no, malagip mo? Among rekolen. Ni Nelson, announcer, tinaminsan agawid, nakakot siya,
nakita na di ko ada nang sa ay ada sinardangan ng babae dinagayam amona to ti mga idol kan kuha na nalapsat ni Almira. Jay. Gabot ni Nelson agad medyo mahilig mo ti babae. Baka natin naglugan ka. Paglugan na kasta, biglang mat nga naglugan nga talo nga lalaki. Nga naggapuda di bangko. Aglibas da, inaramat da di kutsi ni Nelson nga pag getaway car. Agad di Nelson na nagyan iti di dua nga lalaki talo da likoda na napasarangan ti palto kasi pagkadarem. Aging ganang bagada tumbal ka lang agay mananong agasawa ko agay mananong agnobyo ko. Aging ganang tara aging ganang rabiin nga dadadati sa kaanan ti bantayan. Kung na rin may isa ka na kiti hold up or nalapsat na ti kaduang babae, pare. Kung naman ni Nelson, di ba? Naramat na kam lang, no makalibas kayo. Itatanang pasin, dumusag kayo, nagahit kami. Mabaling ka din raman nami pa lang kaduang nagbintas ka na. So, naon yung sagit nito yung nubyak. Nubyak ko na pinagparang na nubyak. Ori handa pa nagamamot na agad. Dahil lang babayad na kamam mo. O sige, ang kamot ka di nga rapist hold upper kam lang. Ngayon mabaling ka di nga rod. Nabuyain me, di ba nag-love making yun? Ano ba? Iti sirok ti, ado nga bituin. Amon ti kotse agad hanga di unag. Siyempre, jay, mano, jarabaw di kotse. Kung na di babae agad, anan sir? Nabay ko niya, arapapen sir. Kung narakam na, atin ko, kasano mo ro din? Kat ni, anak kay kayat mga ro, dramasanda ka? Kuno, siyak. Sikalatan sir. Kasi na masamak. Di ko ang kinalpasan, virgin nagpalakpak pa digit hold upper sa sige na karon hop kuno amin sabay ikat nawan to ngaging ganal pas da diyan iti ko kasal din na pa inamot dinamag dinagan na iti pagdisaga mo sir di dai nga maging gana nalipatan ni Nelson kaslaon na diyan gana awan ti anak da ken ay mi asawa na iti may sakal daw at may sa babae nga daw bubaan na babae ay anak isagot ko kada anak ko yung ti kondisyon siyak tiyaya na ay ni manugod da gat narigad da dyan nga sitwasyon di ba nang runa idi amunan nga putot mo lang ni Nelson dyan na nistoryan. Kasi ano lang tiriknam no sumangpet ni Nelson nga buto bisita imbas ko man ni asawa na ti baban anak na. Kadya anak na ububain jayaya. Paki arakop na matan jayaya siyempre. Kaya